Hi! Telly here! Ang anato o mas kilala sa tawag na Atsuete dito sa Pilipinas ay may vivid red na kulay dahil sa compounds na tinatawag na carotenoids. Matatagpuan ito sa outer layer ng buto nito at ito rin ang pigment na kumukulay sa iba pang mga prutas at gulay tulad na lamang ng kamatis at carrots. Dahil dito, kadalasan rin itong tinatawag na lipstick tree. Matapos ma-process, maaari itong makita in different forms. Pwedeng powder, paste, liquid, o essential oil. Traditionally, ginagamit ito for body painting, sunscreen, insect repellent, at sangkap sa mga cosmetic. Pero mas karaniwan nating naririnig ngayon ang Atsuete bilang isang natural food coloring agent at condiment na nag-e-enhance ng flavor ng ating mga putahe. Ginagawa itong additive sa iba't ibang industrial food tulad ng butter, custard, cheese, margarine, at mga baked products. Compared sa mga artificial na food colorings, ang Atsuete ay nag-o-offer ng amazing health benefits. Katunayan, ilang libong taon na itong ginagamit sa Caribbean at Central America para sa treatment ng iba't ibang karamdaman, dahilan para ito ay tawagin ngang ancient superfood. Simulan natin ang listahan ng mga health issues na kaya nitong solusyonan. Number 1. Free radicals. Mayroong antioxidant properties ang Atsuete dahil sa taglay nitong carotenoids, tocotrienols, flavonoids, at terpenoids. Dahil dito, kaya nitong protektahan ang katawan mula sa mga sakit na dulot ng oxidative stress. Nanuneutralize kasi nito ang free radicals. Ito ang mga unstable atoms na nakakadamage ng cells kapag masyadong mataas ang levels nito sa katawan. Number 2. Digestion problems. Ang mataas na level ng fiber na taglay ng Atsuete seeds, pati ang nakakain nitong dahon, ay nakakatulong para magkaroon ng mas maayos na digestion. Pinopromote nito ang smooth na pagdaloy ng pagkain sa tiyan at pati na rin ang pag-absorb ng mga nutrients mula rito. Number 3. Osteoporosis. As we age, normal lamang na rumupok at humina ang ating mga buto dahil imbis na ikip ng ating mga buto ang calcium at phosphate, nire-reabsorb na ito ng katawan kapag tayo ay tumanda. Nakakatulong ang mataas na level ng calcium na taglay ng Atsuete bilang supplement para sa ating bone mineral density. Mas mapapalakas nito at mapapatibay ang ating buto kapag tayo ay tumanda. As a result, maaari nating maiwasan ang osteoporosis sa tulong ng Atsuete. Number 4. Eye problems. Ang mataas na level ng carotenoid at norbixin na present sa outer layer ng buto nito ay nakakatulong sa ocular system at maaaring ma-prevent ang pagkakaroon ng cataracts. Sa isang study na isinagawa sa hayop, ang pagpo-provide ng norbixin supplement sa loob ng 3 months ay nakatulong upang mabawasan ang pag-a-accumulate ng A2E. Ito ay isang compound na may kinalaman sa pagkakaroon ng AMD o age-related macular degeneration. Kaya naman makakatulong ang Atsuete para mapanatiling healthy ang ating vision ng mas mahabang panahon. Number 5. Skin imperfections and wounds. Good source rin ng vitamin E ang Atsuete, kaya naman ang paste nito ay magandang gawing anti-aging solution para mabawasan ang wrinkles, blemishes, at iba pang imperfections. Maaari rin itong matighten ang skin na nakakabata ng itsura. Para naman sa maliliit na burns o sugat, hugasan lamang maigi ang 10 dahon nito at i-boil sa 5 basong tubig. Kapag lumamig na, ay ibabad ang affected area dito for 10 minutes, isang beses sa isang araw. Number 6. Birth defects. Ang mga mamis na nagbubuntis ay ini-encourage na i-boost ang kanilang folic acid levels
para maiwasan ang pagkakaroon ng birth defects. Isa na nga sa related dito ay ang neural tube defect. Importante itong bigyan ng pansin dahil karamihan sa mga baby na nagkakaroon nito ay hindi nagtatagal. Samantalang ang mga nakakasurvive naman ay nagkakaroon ng physical at mental handicaps. Ang high amount ng folic acid sa atsuete ay maaaring makatulong upang maiwasan ang folate deficiency na maaaring mauwi sa mga birth defects na ito. Number 7. Bacterial infection. Base sa mga research na isinagawa, napag-alaman na may antimicrobial properties rin ang atsuete. Ayon sa mga resulta ng test tube studies, ang extract nito ay nakakapigil ng pagdami ng bakterya tulad ng mga ito. Habang nai-eliminate naman nito ang maraming fungi, kabilang na ang mga ito. Dahil na rin sa antimicrobial properties na ito, ay na-discover na may promising role ang atsuete when it comes sa preservation ng mga pagkain. Nang lagyan kasi ng food coloring na ito ang tinapay, ay na-prevent nito ang pagkakaroon ng fungi. In turn, mas humaba pa ang shelf life ng tinapay. Ang mga pork patty naman na nilagyan ng atsuete powder ay mas mababa ang naging microbial growth matapos ang 2 linggo kumpara sa mga patty na hindi nilagyan nito. Number 8. Age-related heart issues. Dahil rin sa vitamin E compounds, ang atsuete ay nakakatulong upang maprotektahan ang ating puso mula sa mga age-related heart issues. Number 9. Inflammation. Mayroon din itong anti-inflammatory properties dahil based sa mga isinagawang test tube studies, ang mga compounds mula sa atsuete ay nakakapagpababa ng levels ng ilang mga markers ng inflammation. Number 10. Cancer. Ang mga compounds such as norbixin, carotenoids bixin, at tocotrienols na isang type ng vitamin E ay nagko-contribute sa potential anti-cancer property ng atsuete. Base kasi sa isang test tube study na isinagawa ng mga eksperto, ang extract nito ay may kakayahang isuppress ang pagdami ng cancer cells at kaya ring mag-induce ng cell death sa liver, pancreas, prostate, at skin cancer cells. Although malaking tulong ang study na ito, kinakailangan pa rin ng karagdagang pag-aaral sa mga tao para mas maging clear ang effects nito. Bukod sa ating mga nabanggit, ang atsuete rin ay anti-diabetic, anti-gonorrheal, anti-leishmaniasis, at anti-malarial. Amazing, di ba? Ang halamang ito na akala natin ay importante lang bilang food coloring ay marami palang health benefits. Tunay ngang dapat lang itong tawagin na superfood. Muli, this is Telly, ang iyong number 1 resources ng makabuluhang kaalaman every week. Kaya subscribe ka na para lagi kang updated. Ingat!